Sa araw na ito, magkakasabay na nilingap ng Iglesia ni Cristo ang mga residente sa iba't ibang isla sa Visayas. May Cebu, may Samar, may Bohol, may Panay, may Leyte, sabay-sabay dito. At ang pinaprioritize ngayon ng kapatid Eduardo Manalo, yung mga island na maraming inhabitants na nangangailangan ng lingap. Dito sa Bohol, mababakas pa rin ang pinsalang dulot ng mga nagdaang malalakas na bagyo, lalo na sa mga isla katulad ng Nasingin. Na-trauma mi magumikan sa lakas nga hangin ba. Tanaw na mo sa among kagalingon, mga guba na. Wala mi nag-expect nga paghuman sa bagyong Odette na abot diri sa amua ang Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo ay laging nakahandang tumulong sa ating gobyerno. Kahit na babahagya ay sana may maitulong kami sa mga malawak na kailangan pa nilang gawin. Kinasabikan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang muling pagtulong sa mga taga rito sa isla. Mula sa Tagbilaran City na siyang kabisera ng Bohol, halos 2 oras kaming bumiyahe patungo sa Hetafe Port. Nasa 30 minuto naman ang paglalakbay sa bangka patungo sa Nasingin Island. Kayo lang ang maraming taong nagpunta dito. Yung mga iba na mga religion, hindi ganito ang tao. Composed of 612 families. Napakarami. Pami-pamilya ang nakinabang sa mga ipinamahaging lingap. Makadungag na, kila kaadlaw. Tapos yung tubig, 1 week na yung gagamitin namin pang inom. Tubig, bugas. Kung nagkintabang, bisag kung sa kagamay, ako nagkintabang para namo. Nagpasalamat po mi nga kamo, naamo diri sa mong isla, nga nanghatag po muna mo pagkaon ba. Magpasalamat mig dako sa Iglesia ni Cristo nga nakatabang sa among barangay, sa katawan sa among barangay. Marami pong salamat kapatid Eduardo Manalo sa inyong tulong. Nagkaloob din ang Iglesia ni Cristo ng mga bitamina para sa bawat pamilya. Dumating dito ang bagyong Odette, wala talagang kagamot-gamot dito sa amin at ang hirap talaga. Pinakamalaking tulong dito sa amin sir kasi halos lahat ng mga bata dito nangangailangan talaga ng gamot. Sa ibabaw ng lahat, ang pangunahing ibinahagi ay ang pinakamahalagang pagkalinga sa kapwa-tao. Ito ay ang mga salita ng Panginoong Diyos. Kasama sa mga nag-imbita ng mga panauhin ay ang mga dating bisita sa ganitong evangelical mission na ngayon ay mga nasa proseso na ng pag-anib sa iglesia. 20 plus ang inimbitahan ko para makinig. Ang guest, 600 plus. Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos ay pinangasiwaan ni kapatid na Gleserio P. Santos IV, ministro ng Ebanghelyo. Tandog mo na mo mga kasing-kasing na inaanak niya yung kuwas na pobre ba sa Iglesia ni Cristo. Naadyo'y unod ang mga ipangsulti o gipasabot gyud og ayaw nila kung unsa gyud ang angayan nga simbahon o angay nga daygon kundi ang Diyos lamang. Totoo, ang ilang sinasabi nandyan sa Biblia. Biblia mo ilang pinakinggan at sinundan ng kanilang mga kilos. Ang pinagkaiba ng Iglesia ni Cristo sa ibang mga relihiyon na pumasok dito sa Nasingin, Hetafe, Bohol, marami. Una, ang Iglesia ni Cristo organized. Pangalawa, formal. Pangatlo, disiplinado. At mapagmahal. Merong guidance, merong gabay. Binigyan kami ng pagpapahalaga. Katulad ng masasaksihan sa iba't ibang isla sa Visayas, dito sa Nasingin ay patuloy pang nadaragdagan ang ating mga kababayan na nagpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang nagustuhan na mo sa Iglesia ni Cristo, mao ang pagsunod kung unsa ang naa sa Biblia. Malaki po ang pinagbago sa buhay namin kasi nakapagkuha kami ng maayos at kanang salita, totoong salita na galing sa Biblia. I promise to God
nga I'll be in Iglesia ni Cristo till the end of my life. Dito sa mga islands na nakikita natin ngayon at nililingap at namamahayag tayo, sunod-sunod na po ang pagtatayo ng mga bahay-sambahan upang mayroon pong puntahan ang mga nagiging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sa aming pag-uwi, baon ng bawat isa ang kasiyahan dahil sa pamamagitan ng aktibidad na ito ay minsan pang natupad ang utos ng Diyos na ibigin ang kapwa-tao, lalo na ang mga labis na nangangailangan. Ang lahat po ng ganitong mga proyekto ng Iglesia ni Cristo, ang lahat po niyan ay dahil lang po sa awat tulong ng ating Panginoong Diyos, kaya't sa Kanya lamang po ang lahat ng kapurihan. Gikan diri sa Nasingan Island sa probinsya sa Bohol, ako si Igsoong Montreville Boy para sa Iglesia ni Cristo News Network.